Hello mga friends! So welcome po sa kusina ni Bibay. So today po tayo ay gagawa ng sinigang sa miso na ulo ng salmon. And here are the following ingredients. So una po tayo ay magigisa ng bawang, sibuyas, luya at kamatis. And then we will add miso. So maraming pong nabibiling ganito sa palengke. Then after po nating magisa ang miso, we will add 2 tablespoons of fish sauce or patis. Then we will add 6 cups of water. And this time po, ilalagay na po natin ang ulo ng salmon. And then we will gonna simmer this for 10 minutes. And ngayon po, tayo ay maglalagay ng 2 pack na 25 grams sinigang sa miso. Mix. Then by this time, we will add our radish, okra at chilies. And then we will gonna simmer this for another 3 minutes. Then after 3 minutes, pwede na po nating ilagay ang dahon ng mustasa. And then, patapos po natin siya ilagay, we will gonna simmer this for another 2 minutes. Then, tapos na po siya. Here is our finished product. Sobrang sarap, nakakagutom. Then kung may natutunan po tayo sa ating recipe ngayon, don't forget to like, subscribe, and share. And enjoy cooking!